what's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Water Knows and Learning is the name of the game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magbabasa ng mga Saknong 441 hanggang 534 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na ang Bundok ng Armenya. Itong bundok ng Armenya ay isang pook na maganda, naliligid ng lahat ng tanawing kaaya-aya. Tumutubong punong kahoy, matatabat mayamungmong, mga bungang mapupupol, pagkain ng nagugutom. Pagbubukang liwayway ng mga ibon ay may kanta, maghapunang masasayat na dapo sa mga sanga. At kung hapon sa damuhan lalo't hindi umuulan, mga maya, pugot, kalaw, may pandango at kumintang. Sa taas ng papawirin, mga limbas, uwak, lawi, makikitang walang maliw, sa palitan ng paggiliw. Sa batisan yaong tubig, pakinggan mo't umaawit, susot batong magkakapit, may suyuang matatamis. Simoy namang malalanghap, may pabangong pagkasarap, langhapin mo't may pagliyag sa sampaga at milegwas. Munting bagay na makita, isang buhay at pagsinta, iyong kunin at wala kang maririnig na pagmura. Dooy payapa ang buhay, malayo ka sa ligamgam, sa tuwina'y kaulayaw ang magandang kalikasan. Matutulog ka sa gabi na langit ang nag-iiwi, sa magdamag ay katabi ang simoy na may pagkasi. Magigising sa umaga, katawan mo ay masigla, kausap na tumatawa ang araw na walang dusa. Sa Armenya nga tumahan ang prinsipeng si Don Juan, upang doon pagsisihan ang nagawang pagkukulang. Minarapat na nga niya ang lumayot di pakita, sa hangad na ang may sala mailigtas sa parusa. Nagkita na't nagkaharap ang hanap at humahanap, si Don Diego nang mangusap, hiya't takot ang nahayag. Namagitan kapag daka si Don Pedro sa dalawa, si Don Diego'y nayaya ng magpanayam na mag-isa. Ikaw sana'y huwag ganyan, ang loob mo ay lakasan. Ang takot ay kahihiyay, ipaglihim kay Don Juan. May lunas na magagawa kung payag ka sa pithaya. Sa akin ipagkatiwala ang anumang iyong nasa. Kung ibig mo ay huwag nang balikan ng ating ama, pabayaan ang berbal niya at dito na tayo tumira. Sumama na kay Don Juan, tayong tatlo ay magpisan, tumuklas ng kapalaran sa iba ng kaharian. Napagmuni ni Don Diegong mainam ang mga payo, di man ibig na totoo umuo na kay Don Pedro. Tinawag na yaong bunso at niyakap ng masuyo. Kami anyay nagkasundong magliwaliw sa malayo. Ibig nami sumama ka ng mabuo ang ligaya, sa anumang maging hangga tayong tatlo'y magkasama. Sa dibdib may nakapako ang subyang ng pagsiphayo, ang nanaig din sa kuro'y hinahon ng kanyang puso. Kung siya'y may kahinaang sukat maging kapintasan ng pag-ibig na dalisay sa kapatid walang hanggan. Kinatigan ng mungkahi, yamang mabuti ang mithi, kung wala nang salaghati siya kaisiping umuwi. Siya'y walang kalungkutan sa Armenyang kabundukan, ng araw ay nagdaraan sa panay na paglilibang. Kung wala sa mga batis, nasa parang o sa libis, sa batis ay namimingwit o nangingibon sa bukid. Sa malawak na kahuyan, nangungusa araw-araw. Pagbabalik sa tahanan, may pagkain at pang-ulam. Sa mga araw ng linggo, walang alis silang tatlo. Sa kanilang namang kubo, may masayang salo-salo. Sila'y mga Panginoon ng lahat ng hayop doon. Sa kapatagan at burol, kabuhay ay mapupupol. Ano pa nga at pagkainam ng kanilang kapalaran, kanilang kalawakan ng ibaba't kataasan. Ano pa ang hahanapin kung ang hangad lang ay aliw, ngunit likas na sa ating ang wala ay paghanapin. Tayo hindi masiyahan sa abot na ng pananaw, iniimbot pa rin naman ang lahat na ay may laman. Langit man ay mararating sa pilitang aakyatin, matapos lang yaong lihim na balot ng salamisin. Ang ganitong paghahaka ay nasok na biglang-bigla. Sa kanilang mga diwa, minsang sila'y walang gawa. Naisipang yaong bundok na hindi pa napapasok, paglibangat ng matalos kung ano ang nasa loob. Noon din nga ay lumakad, bagaman tanghaling tapat, araw ay pagkatingkad-tingkad, nakapapaso sa balat. Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw, sa gitna ng kasabikan ay may balong na tagpuan.
Baloy lubhang nakaakit sa kanilang pagmamasid, malalim ay walang tubig, sa ibabaw ay may lubid. Ang lalo pang pinagtakhay ang nakitang kalinisan, walang damot mga sukal gayong ligid ng halaman. Ang bunganga ay makinis, batong marmol na nilalik, mga lumot sa paligid, mga gintong nakaukit. Kaya mahirap sabihing baloy walang nag-aangkin, ngunit saan man tumingin walang bahay na mapansin. Si Don Juan ay nagwika, balong ito'y may hiwaga, ang mabuting gawin kaya'y lusungit ng maunawa. Ngayon din ako'y talian, ihugos ng dahan-dahan, tali wag bibitiwan, hanggang di ko tinatangtang. Wika naman ni Don Diego, ako'y matanda sa iyo kaya marapat ay ako ang ihugos muna ninyo. Ako ang siyang tatarok, ang hangganan kung maabot at dooy matatalos, malalaman ninyong lubos. Si Don Pedro ay humadlang, wala ka ring karapatan pagkat ako ang panganay, nasa akin ang katwiran. Kung gayon, anang dalawa, ikaw ang siyang mauna, kami na may bahala ng sa balita mo umasa. Nang ihugos ay nagbiling, ang hawak ay pagbutihin, at sa oras na tantangin, sa ibabaw ay batakin. 30 di pa lamang ang nalusong ng panganay, lubid agad ng tinantang ng umahoy na nanamlay. Tanong agad ng dalawa, narating mo ba ang hangga? Ano roon ang nakita't pamumutla mo'y ganyan na? Hintay muna, hintay kayo't magpuputok ang dibdib ko, makahingang makaitloy nagsasalaysay ng ganito, o hindi ko natagalan. Ang dilim na bumalabal sa sindak at katakutan para akong sinasakal. Si Don Diego ay sumunod, nilakasan man ng loob, nagbalik din at natakot sa lalim na di matarok. Sa amin ay balita kung tapos na ang hiwaga, sumagot ding namumutla ng ewan ko, wala. Sa lalim na walang hanggan, ang takot ko ay umiral, at kung doon ay nagtagal mapapatid yaring buhay. Sa ganitong pangyayari itong bunsoy di makali, paniwala ang sariling walang hindi mangyayari. Nagtali na ninyong lubid at sa baloy na pasilid, ang baon sa puso't dibdib humanda sa masasapit. Patuloy ang paghuhugos si Don Juan walang takot, maging noon mang masapot ng dilim na parang kumot. Malalim na ang narating, ang lubid ay hugos pa rin. Si Don Pedro ay naiiling, si Don Diego ay naninimdim. Naiiling si Don Pedro sa kainipang totoo, naninimdim si Don Diego at ang kapatid kung mapano. Samantala si Don Juan sa sindak ay lumalaban, pinipilit magkailaw ang mata sa kadiliman. Habang siya'y lumulubog, lalong ayaw na matakot, matibay sa kanyang loob na ang dilim ay matalos. Sa sariling nagwiwikang ano't akin pang ninasa na tuklasin ang hiwaga kung hindi rin magagawa. Anuman ang kasapitan, ito'y di ko uurungan, ang malaking kabiguan ay bunga ng karuwagan. Nasimula ng gawain, ang marapat ay tapusin. Sa gawing pambinbin-bimbin wala tayong mararating, at sa kanyang pagsasakit lalim ng baloy na sapit, hindi isang tuyong yungib ngunit pook na marikit. Buong lupang yayapakan ay kristal na kumikinang, pook na tago sa araw ngunit daig ang may ilaw. Mahalamat, mabulaklak, bangoy humahalimuyak, may palasyong kumikislap na yari sa gintot pilak. Ang prinsipe sa paghangay para bang matutulala, at ang sabi, o hiwaga, ito'y sa engkantong gawa. Lalo siyang nanggilaslas at ang puso ay nabihag, nang tamaan na ng malas si Doña Juan ng barilag. Sumisikat na bituin sa bughaw na Panginorin, nakangiti at magiliw sa pagsabog niyong ningning. O marilag na prinsesa, ang sa araw na ligaya at kabanguhan ng sampaga sa yapak mo'y sumasamba. Sa matamis na bati mo'y nagagalak ang puso ko, ngunit manghang-mangha ako sa iyong pagkaparito. Ako'y isang pusong aba na kayakap ng dalita, inihatid ditong kusa ng pagsinta kong dakila. Inimbulog sa itaas sa malabay niyang pakpak, saka dito inilapag maglingkod sa iyong dilag. Ako'y iyong kahabagano, prinsesang minamahal. At kung ito'y kasalanan, sa parusay nakalaan, sa pagsamong anong lungkot ni Don Juan nakaluhod, ang prinsesang maalindog ay tinablan ng pag-irog. Sa puso ay naramdamang ang pagsinta ay namahay, at ang hanap na bubuhay ang pagsinta ni Don Juan. Ngayon pa man ay tinimpi ang pagsintang ngumingiti, saka siya nagkunwaring sa prinsipe na mumuhi.
Sa laki ng kapanglawan ang prinsipe na nambitan, kung wala kang pagmamahal kitlin mo na yaring buhay. Ano pa yaring halaga kung sawiri ng pagsinta? Buti pa o Doña Juana, hininga ko'y malagot na. Sukatin mo yaring hirap ng sa iyo ay paghanap. Balong lihim ay di tatap, nilusong kong walang gulat. Hinamak ang kadiliman at panganib na daratnan, ngayong kita'y masilayay, sawi pa rin yaring buhay. Ito ba'y aking palad? Waring ako'y inianak, nakatali na ang hirap. Ang ligaya'y mawakawak. Sa lungkot na panambitan ni Doña Juan ay malumbay, mga mata ay luhaang itinindig si Don Juan. At ang wikang buong suyo, tanggapin mo yaring puso. Pusong iyan pag naglahoy, nagtaksil ka sa pangako. Ang magtaksil, pagtaksila ng buhay ng aking buhay, prinsesa kong minamahal. Panahon ng magsasaysay. Ngayon ang aking panganib, saan kita ililingid? Nang maligtas sa pasakit sa higanteng sakdal lupit, higanting ito'y siyang sa akin ay may alaga. Sobrang bagsik, sobrang siba, taong datnay sinisila. Kung datnan kang kaniig ko, galit niya ay susubo. Mapanganib ang buhay mo at baka ikaw ay matalo. Prinsesa kong minamahalang matakot ay di bagay, manghawak sa kapalaran sa Diyos na kalooban. Di naglipat ilang saglit ng masayang pagniniig, ang higante ay narinig, sa hagdan ay pumapanhik. Tinawag si Doña Juana, nagniningas siya ang mata, amoy manusya, anya, dito'y may tao kang iba. Kung may mga katanungan kayo ukol sa ating mga nabasang saknong na matatagpuan sa mga saknong 441 hanggang 534, ito ay i-comment lamang at ito ay sasagutin natin sa susunod na lecture video.